Hi guys! Welcome back to another video. At kung mapapansin niya ayan, wala akong kaayos-ayos kasi kahawash ko lang at matutulog na rin ako maya-maya after ko gawin yung gagawin ko ngayon. So, yung gagawin ko ngayon is something na ginagawa ko lang kapag gabi kasi mahirap siya isingit sa schedule ko sa umaga. Medyo hassle kapag sinisingit siya sa umaga, sa hapon. Kaya sa gabi ko lang talaga to ginagawa. So, sa video na ito, i-share ko sa inyo ang ginagamit kong hair remover wax. Ayan. So, I think 2 years ko na itong ginagamit at medyo marami nagtatanong sa akin kasi before nabanggit ko to dun sa Watson's Hall ko na bumili ako nito. Tapos marami nagtatanong sa akin paano kasi yung iba nagkakamali sila sa procedure. So ngayon, ipapakita ko kung paano ko siya ginagamit. So bago yun, okay, tatak ng wax na ginagamit ko is Nani Rose, excuse my nails. Ayan siya, Honey Wax All Natural Hair Remover. So 50 grams yung laman niya. It comes in 3 different sizes. Ito yung pinakamaliit. Ang lagi ko lang binibili kasi yung maliit kasi before nagtry ako ng malaki kaya ang feeling ko, kalaunan kapag ka sobrang tagal na niya, feeling ko ang pangit na nung quality niya. Ay, hindi ko din sure. Pero yun, nasanay lang din siguro talaga ako na maliit lang. And then, ito siya sa likod. Ayan, nakalagay dito yung All About the Nani Rose Honey Wax. Tapos yung, ano yung laman nitong, tag dito nitong box. Okay, yung laman niya is yung 50 grams of All Natural Honey Wax, tatlong reusable and washable cloth strips, at saka 2 wooden applicators or yung popsicle stick. Then yung ingredients niya, dalawa lang, honey sugar, unrefined and unbleached, tapos meron din siyang citrofurtinella, microcarpa or yung calamansi extract. So yun siya. Tapos nandito yung expiry date niya, manufacturing date, ayan. Tapos ito siya, bago pa to. Ayan. So meron tayo dito mga reminders, saka directions kung paano siya gamitin. So, mamaya ipapakita ko siya. Tapos, ito yung wax. Ito yung 50 grams na wax. So, ayan siya. Matigas siya. Kasi hindi siya cold wax. Papainitan natin siya. Ayan. Mamaya, papainitan natin. And then, ano pa yung laman niya? Ito. Dalawang applicator, tsaka tatlong wooden cloth. Tapos, lahat to is washable, reusable. Ayan. So, medyo tipid. So, paalala ko lang bago tayo mag-start. Yung isang ganito, isang 50 grams na honey wax, matagal mo siya gagamitin. So, hindi siya isang gamitan lang. This is, I think, 129 pesos. Not sure. Hindi ako sigurado sa price. Pero parang ganun, 129 pesos. So, papakita ko muna sa inyo yung before na itsura ng hair ko ngayon sa aking armpit. So, sana huwag kayo mandire. Pero ito siya ngayon. Ayan, so medyo mahaba na. Talagang napahaba ko din siya kasi medyo busy. Tsaka, nasa directions naman yun na mahirapan ka. Waxing extra long or extra short hair is really challenging. So, dapat saktong haba lang para makukuha pa rin siya ng wax. Kasi pag sobrang igse, mahirapan yung wax na kunin siya. Or kapag sobrang haba, mahirapan din siyang i-pull off yun. And then, bawal siyang gamitin sa mga broken and irritated skin. Do not use if you are allergic to bee products. So, after mo siya gamitin, yung pamumula, that's normal. Nakalagay dito. And, I always feel that naman, I always see na namumula yung kilikili ko after ko mag-wax kasi mainit siya. Okay? And then, cloth strips and applicators are reusable. Wash with soapy water after use and hang to dry. So, magagamit mo din siya after, lalo na, ilang apply mo pa siya magagamit. So, good for 1 month, I think, or good for 2 months. Kung hindi naman ganun kabilis tumubo yung hair nyo sa underarm. And then, after waxing, tightly seal your kit and keep it in a cool, dry place. Properly stored, your kit should last up to 3 years. So, yun yung kapag hindi mo siya gagamit-gamitin, syempre. So, yun yung naging problem ko before nung ginamit ko siya tapos hindi ko siya na-seal siguro ng maayos dun sa malaki. Pumangit na yung quality niya. So, hindi na siya effective. Kahit anong lagay ko ng wax noon, hindi na talaga. So, naisip ko, maliit-maliit na lang kasi at least mas mabilis siyang maubos. Hindi siya tatagal na open, close, ayan. And then, of course, the ingredients. Tapos, kung saan siya minanufacture. Tapos, ayan, yung all about the wax. Tapos, ito yung directions for use. So, to use hot, actually, pwede mo siyang gamitin ng cold. Pero, feel ko kasi na mas effective siya kapag hot. So, to use hot, ayan ang directions natin to use hot. Basahin ko muna. Simply unscrew cup. Simply unscrew cup and place in a microwave on low for 10 to 20 seconds. Just enough to soften the mixture to a spreadable consistency. Pero, for me, dahil wala naman kaming microwave oven,
nilalagay ko, nagpapakulo ako ng tubig, tapos nilalagay ko siya doon ng 1 minute, tapos after nun, okay na. Then, iti-check ko siya, kapag okay na yung consistency niya, ilalagay ko na siya. So, papakita ko na lang sa inyo mamaya. Papainitan ko muna siya. Okay, so, ayan, painitan na natin. Okay, ito na siya, nakababad na siya sa pinakuluang tubig. Ayan, binabad ko lang muna. Okay, and then, bago natin gamitin, syempre papalamigin ko lang ng bahagya para hindi naman mainitan ng sobra, hindi mag-burn yung skin natin. So, ilang paalala lang pagka kayo ay mag-wax nito. So, kailangan, or mas okay, kung nakapag-wash kayo ng katawan nyo bago nyo siya gamitin para matanggal na yung excess oils, yung dirt sa inyong kilikili. Okay? And kung gusto nyo, pwede din kayo mag-apply ng powder bago nyo siya i-apply. So, sa pag-apply ng wax, kailangan sa kung paano tumubo yung hair niyo sa kilikili, ganun niyo siya i-apply. So, kung pataas yung tubo ng hair, pataas yung application ng wax. So, papakita ko. Okay, so, ayan na yung consistency niya. Okay, sakto lang. Then, check niyo muna kung mainit pa siya. Kung kaya ng balat niyo. Kasi, syempre, pag naman sobrang init, baka mangitim din kapag na-burn. Ayan. So, ayan. Okay na. Carry bells na. So, pakita ko sa inyo. So, isang popsicle stick or isang wooden applicator. Tapos, medyo generous kasi ako maglagay. Pero, sa totoo lang, dapat thin layer lang. So, dahil pataas yung direction ng tubo ng aking hair, pataas din yung application natin. So, yan. So, hahabulin nyo yung consistency niya. Dapat okay na okay siya kapag in-apply. Hindi kayo mahirapan kasi kapag hindi na okay yung consistency niya, mahirapan kayong i-spread siya. Kasi namumuo na siya, bumubuo-buo na. Masakit na siya sa buhok. Ayan. So, ganyan lang. Spread mo lang ng very light. Ayan. And then, ididikit mo ng maayos ha. Kailangan dikit na dikit yung cloth. So, ilalagay mo siyang ganyan. So, ayan. I-press mo lang. I-press, press, press. Ayan, kung makikita nyo, diba? So, pwedeng pataas. Para ganun. Tapos, dahil pataas yung spread natin or yung application natin, yung magiging patanggal naman natin, yung direction niya, pababa. So, opposite sila. So, yan. So, 1, 2, 3. Ayun! Perfect! O, diba? Isang tanggalan lang. Tanggal siya lahat agad. Ganun lang. Tapos, yung mga, ayan, kung makikita nyo yung paisa-isa, yung mga yan, yung paisa-isang yan, bubunutin na lang. Hindi naman siya mag-chicken skin kasi konti, sobrang konti lang. Ayun, kung mapapansin nyo, pumuti na ulit agad yung kilikili ko na kanina sobrang itim. So, after mo i-wax siya, ang ginagawa ko, after ko siya i-wax, ang ginagawa ko, bulak, tapos oil, although wala siya sa directions ha, hindi mo siya pwedeng basain agad, hindi mo siya pwedeng liguan agad if ever. So, nilalagyan ko lang ng oil, ng baby oil, ito yung baby oil, nilalagyan ko lang eto. Tapos, yun lang yung pangkukuha. Ayan. Nung excess. Ayan. Tapos, maya-maya, babasain ko na rin siya. Ayan. Tapos, iwasan yung hawak-hawakan yung kilikili nyo kasi nakakaitim yun. So, yan. So, sabi ko nga kanina, normal lang na mamula siya kasi medyo mainit. Pero, hindi naman yung sobrang init na nakakapaso. So, ayan na siya. Diba, isang tanggalan lang, tanggal na siya lahat. So, ngayon naman, kabila naman. Pero bago yon, okay, bago yon, medyo bababarin ko lang muna siya ulit sa pinakuluang tubig. Ayan. O, diba? So, ito na siya. Ito na yung tanggal. Isang gano'n na lang, tanggal lahat. O, diba? Washable yan, ha? Ayan na siya. Kita nyo naman, super kinis na agad. So, yan, babad-babad. Then, okay na siguro to. Kabila naman. Okay, open natin. Nakita nyo naman yung kilikili ko isa. Ayan. So, ang direction niya, pataas din. Pataas. So, yun ulit yung stick na gagamitin ko, yung wooden applicator. Tapos, apply pataas. Kaya lang dito sa kanan kong kilikili. Medyo nahihirapan ako kasi hindi naman ako kaliwete. Eh. So, ayan. Ang tip ko lang sa inyo, kasi nakalagay,
ano, apply at in layer. Pero kasi ako, generous talaga ako maglagay. Kasi feeling ko, mas marami yung nilalagay, mas madali siyang makuha. Kasi nakalagay dun sa directions, kung necessary, i-apply mo siya hanggang 3 beses. Para makuha yung mga natitira. Pero sa akin, dahil madami ako maglagay, wala nang natitira. Ayan, diretso na siya. So yan, meron pang konti sa gilid. Ayan. So dahil pataas, ayan, pataas tayo, ang magiging direction ng ating pag-strip is pababa. Pero syempre, i-press nyo muna ulit ng bongga. Ayan. O diba kanina, mukhang maitim kasi diba pag madaming buhok, nagmumukhang maitim ang kilikili. Tsaka huwag kayong mag-shave kasi nakakaitim din yon. Kaya ako fan na fan ako ng wax kasi bukod sa natatanggal niya yung hair ng mabilisan lang talaga isang tanggal na siya. Eh nakakatanggal din siya ng dead skin cells. Natatangay siya kapag nagwa-wax. So, tendency puputi. Okay, try na natin. 1, 2, 3. Ayan. O di ba perfect natanggal din? Isahan lang. Kaya lang may mga natirang konti na kayang-kaya naman siyang tawag dito, i-pluck. Pero sige, try natin tanggalin ha, bilang nandito na rin naman tayo. So pataas ulit, pataas, konting-konti lang naman yung naiwan. Ayan, and then ito namang isa. Pero pagka ganyan kaonte, inaano ko na lang yun eh. Binubunot ko na lang gamit ang chani. Kasi hindi naman na siya mag-chicken skin kapag ganun. So, yan. Dikit mo lang ng very light. Tapos, ayan. Ganun na. Ayan na siya. So, mamaya ipapakita ko sa inyo after kapag nabanlawan ko na siya. So, ayan na siya. Ito yung kanina. Isang tanggalan lang. Okay, then. Kagaya ng sabi ko, i-oil natin siya. Para matanggal. Okay, yung panlalagkit. Ayan siya. Ayan na siya. Okay, banlawan ko muna. So, yun guys, napakita ko na sa inyo kung paano ko siya ginagamit at kung anong brand yung wax na ginagamit ko as hair remover sa aking underarm. So, yun lang. I hope na itry nyo din siya, lalo na kasi madali lang naman siya mabili sa Watsons lang and affordable, 129 pesos at pwede siyang magtagal 2 or 3 months depende sa kung gaano nyo siya kadalas gagamitin, kung gaano kabilis humabang inyong buhok sa kilikili. And aside from that, syempre kapag wax yung usapan natin, tanggal talaga lahat ng chismis sa nabuhok sa iyong kilikili. So yan o, meron mong matira, mga isa, dalawa lang, tapos chachaniin mo na lang siya din, okay na okay na. And aside from that, nabanggit ko nga kanina, mas madali siya parang gamitin pampaputi kasi natatanggal yung dead skin cells mo dito. Kasi diba kapag nagchichani tayo, nahawakan natin yung kilikili natin, which is hindi okay kasi nakakaitim. And bukod doon, kapag nag-shave naman, nakakaitim din kasi natatouch nung pang-shave yung mismong kilikili mo at nai-irritate yung skin mo kapag ganun. So, yun lang. At sana nakatulong, lalo na sa mga may hilig mag-wax at gustong mag-try mag-wax. So, yun lang. Bye-bye!